guys, welcome back to our channel. It's me, Tita Pinoy, your tita as an entrepreneur. If you're new in our channel, here we're trying to help small online sellers grow their business. Hello guys! So, lakas maka live selling ng setup ko today. Kumusta yung mga nagnenegosyo sa loob ng bahay? Kami dito, okay na okay. Hindi pa nga lang kami nag-live selling at hindi ko pa rin kaya hanggang ngayon. Anyway, so ang topic natin today, since nagnenegosyo pa rin tayo sa loob ng bahay, marami ang nagtatanong paano nga ba mag-COD or COP, I mean COD and COP, cash on delivery and cash on pick-up. Nako, napakadali lang. Sasagutin natin yan today. Pero ang hindi to sponsored, ang gagamitin nating courier ay LBC. And for other couriers, i-discuss natin yan on some other videos. So kung gusto mong matutunan, panoorin mo ang video nito hanggang matapos. Okay, COD and COP or cash on delivery and cash on pickup. Okay, so bakit nga ba nagka-cash on delivery or nagka-cash on pickup yung mga customers natin? And bakit natin i-allow yung mga ganitong type ng pagpapadala ng items? Okay, so I guess yung iba for the buyers, I think yung gusto nilang i-consider kung bakit sila nag-COD or nag-COP is one, dahil nga sa panahon ngayon, ang hirap ng lumabas, so wala nang time para mag-deposit or magpunta sa mga Palawan or Cebuana or saan mang money remittances. Or pwede din yung iba, wala pang cash on hand. So merong sila nga ilang araw pa para pwedeng dun pa lang sila sa sahod or magkakaroon ng pera. Yung iba naman, ang pwedeng rason nila is for their own safety kasi syempre ang dami ng mga scammers ngayon para makasiguro sila saka na sila magbabayad kapag nandyan na yung goods. Well, at the same time, on the other hand naman, para sa ating mga sellers, okay din yung may options na may COD or COP because kasi sayang din ibang customers na gustong-gustong bumili sa atin, kaso lang wala silang time mag-deposit, no? Wala silang GCash or walang malapit na bangko sa kanila or whatever reasons they may have in their mind. So, sayang yun. Sales din yun, diba? So, kung meron tayong option ng cash on delivery or cash on pickup, at least makikater natin yung mga ganong klaseng customers. However, on the other hand, kapag sunerte tayo, pag binalas-malas tayo ng mga hindi mo maintindihang mga cancer sa online selling or online business, online world, yung mga customers na hindi kinukuha yung mga ino-order nila, hindi ko alam, siguro mga alas 2 ng madaling araw, natripan lang nila mag-order, tapos ipapa-COD nila, and then pag nandyan yung item, hindi naman nila kinukuha. So, yun lang yung mga downside doon, yung mga hindi kiniklaim yung mga items ng mga COD and COP. But anyway, going back, so, pag-usapan na natin paano gawin yung pag-COD sa LBC. Ito, LBC yung ginagamit kasi namin ngayon, but gumagamit din kami ng ibang courier, but this time, ito lang muna. So, yung steps na gagawin natin ay same lang, pero differentiate natin yung cash on delivery and then cash on pickup. Ang cash on delivery, ito yung magbabayad si customer upon delivery sa kanya sa bahay niya or kung saan man niya ipapadeliver. So, kapag dumating na si courier kuya, pag nabigay na yung items, doon pa lang magbabayad si ate, si customer ng item and then yung delivery fee. Okay? Si cash on pickup naman, ito yung pipick upin ni customer yung item o yung package niya sa nearest LBC branch kung saan niya gusto ito pick upin. Okay? So, yun yung difference ng dalawa. Paano natin itong gagawin? There are two ways kung paano natin gawin yung ganitong bagay. Yung una is, pwede nyo siyang i-drop sa nearest LBC branch or hub, no, sa inyo. So, mag-fill up lang kayo ng ganitong papel. So, ito kung saan nyo ipapadala. Mamaya pakita ko to sa inyo ng mas clear. So, pag nandun na kayo sa LBC mismo, so, dadala nyo ng items, no? Kunwari, magkano yung item na yan? Let's say, 1,000 pesos. Tapos, ipapadala nyo, sabihin natin, Batangas. Kunwari lang ha, nasa 180 ata ang shipping fee. So, depende sa bigat or laki. Halimbawa na lang 180.
So, pag nagpapadala tayo ng cash on delivery or cash on pickup, meron silang additional na 5 pesos for every 1,000 worth nung item mo kasi parang yun ata yung insurance. So, syempre kailangan mo i-declare kung magkano yun kasi yun yung babayaran ng customer mo. So, example, 1,000 yung item, tapos yung shipping fee is 180. So, ikaw na seller, mag-abono ka muna or magpapaluwal ka muna ng 180 plus 5 pesos. So, that is 185. Yun lang muna yung babayaran mo. So, after mong magbayad ng 185 pesos, makaka-receive, o pag natapos na lahat yun doon sa LBC, makaka-receive ka makaka-receive ka ng text notification na na-encode na yung item mo. And then, isesend mo doon sa customer mo yung tracking number na binigay sa'yo ng LBC para matrack ni customer kapag malapit na pupunta sa kanila yung package na. And by the time na ma-receive na ni customer yung package niya, sisingilin siya ngayon ni LBC ng 1,000 for the item plus yung 185 na binayad mo sa delivery fee. Now, paano mo naman ma-receive, ikaw seller, yung binayad sa'yo ni customer? Upon dropping by yung items doon sa LBC, kukunin din ni LBC yung bank account mo kung saan pwede nila i-deposit yung binayad sa'yo ng customer. Okay? So, safe siya and sure na talagang babalik sa'yo yung pera through LBC. And I think, depende yan kung gaano katagal. Kung Metro Manila lang, minsan pwede na siguro 1 to 2 days. Kung provincial, minsan umaabot ng 1 week, depende. So, kapag na-receive naman na yung customer, makaka-receive ka din ng text message. Ikaw si seller, makaka-receive ka ng text message na na-receive na ni customer yung item mo. And then, kung pag na-deposit na nila yung bayad sa'yo from your customer, may notification din for that. So, ganun din sa COP. Magbabayad ka lang muna ng shipping fee nila and then pag na-pick up na nila doon sa nearest LBC branch kung saan nila gusto ipa-deliver, doon na din magbabayad si customers. Now, meron pang isang way kung paano natin gawin to. Kung walang malapit na LBC sa inyo, ito yung pinaka-convenient way na pwede natin gawin is mag-book tayo online for pick-up. So, paano natin to gagawin? Punta lang kayo sa LBC website and then mag-register kayo doon para magkaroon kayo ng account. And then, may makikita kayo dyan na option na book online. So, i-book nyo lang kung kailan nyo gusto magpa-pick up. Tapos, i-encode nyo dyan yung pick-up details nyo. Tapos, yung details ni buyer, yung shipping address niya. And then, ilalagay mo din dyan yung bank details mo kung saan i-deposit sa'yo ni LBC yung collection. Now, kapag na-book mo na yan, sit back and relax. Kinabukasan, pupunta na sa'yo si Kuya Rider para pick upin. And then, kung bago ka pa lang, bibigyan ka niya ng ganitong papel. So, kung saan mag-fill in the blanks ka, ilalagay mo dito yung details mo. Tapos, ilalagay mo pa rin yung bank details mo. Hindi ko alam, bakit ulit-ulit. Basta ganoon. Tapos, yung details din ni customer. Now, tip, kapag lagi naman kayo nagpapapick up na, maging mabait kayo doon sa rider na nagpipick up sa inyo at humingi kayo ng maraming ganito at saka ng pouch nila at ng boxes nila, humingi ka para sa bahay mo, naka-ready na, ikaw na magpapak para pagdating nila, pick up na lang. Kasi matagal mag-fill up ng mga ganitong bagay. So, okay, ganun lang yung process ng COD and COP ni LBC. So, yung iba ayaw nilang magpa-COD and COP kasi delikado. Kasi dahil nga dun sa mga, alam nyo na, mga not so joyful mystery ng mga customers natin, siguro pwede nyong gawin kung first time nilang order sa inyo, mag-request kayo na kahit yung shipping fee lang muna ang bayaran nila. At least yun, accountable sila na tanggapin yung item kasi naglabas sila ng pera, 'di ba? At saka kung halimbawa naman hindi natatanggapin, kapag ni-return sa inyo, at least hindi kayo lugi. Kasi kapag hindi nila kinuha yung item na yon, nagbayad ka ng 180 or something for the shipping fee,
So, gumastos ka, tapos ibabalik lang din sa'yo yung items dahil nga ito si customer ay hindi naman tinanggap or hindi pinick up. So, you have an option, kayo na bahala kung gusto nyong pagkatiwala lahat sa customers nyo na wala muna silang babayaran na kahit piso, or kung gusto mo naman, for security mo din, magbayad muna sila kahit yung shipping fee lang. Okay? So, yun lang muna pag-usapan natin ngayon. Sobrang dali lang nito, and I hope i-try nyo din para makita nyo yung ibang mga customers na gustong mag-COD and COP. Right? So, thank you guys for watching. I'll see you again in my next video. Stay home and keep safe.